evening mga kapodcast. Welcome sa Bat Cave. Bat Cave ni Sir Ronnie. Meron tayong Yaya Ride ngayon sa Philippine Arena. So dito kami nagsimula sa Ronnie. Mamaya, after ng Yaya Ride, dito rin diretso para sa kainan, tambayan, kwentuhan at kung ano pwede natin gawin. Medyo matagal-tagal na rin yung last time na nag-ride out kami galing sa Bat Cave. Parang feeling ko pandemic pa yata yun. Tapos ngayon lang ulit ako nag-ride out galing dyan. Time check 5:45. Ang meet up sa Philippine Arena ay 6 AM. Tapos mag-ride out at 6:30. Exciting to. Sana marami pumunta. Tapos ngayon lang din ulit nag-yaya ride sa Bulacan. Ang unang yaya ride dito na sa Philippine Arena nagtagpo before pandemic pa. Siguro mga 2019. Tapos ang next na yaya ride natin pagkatapos naman ito with Paddy's Point. Ang meet up no, sa sarap mag-bike shop. Tapos sa Paddy's Cubao ang kainan. Abangan nyo lang yung details sa Facebook page ko. Follow nyo ako, Ian House sa Facebook. Doon ko lalagay lahat ng details. Itong Bat Cave na ni Sir Ronnie dito to sa Panginay, Bulacan. Medyo looban to kaya medyo mahaba yung papadyakin natin palabas ng MacArthur Highway. Kasi siguro mga less than 10 kilometers papunta Arena. Sir, yung kilometers papunta Arena galing sa inyo? 8 kilometers. At dahil 8 kilometers lang ang Philippine Arena, huwag kakalimutan na nakasabihan ng mga Kastila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, suswertihin! Ang hindi mag-skip ng ad. Mas lalong suswertihin! Let's go! Tayo sa tapat ng Philippine Sports Stadium. Dito ang sinabi kong kitaan ng ride natin. Dami ah. Ayan na, Sir Noel, dumating na. Ay, good morning! Master, tara, ikot natin muna doon, isang ganun. May pwede ba tayo mag-picture doon? Ano? Yung kita yung arena, no? Sir. Morning. Ikot lang tayo ng mabilis sa Philippine Arena, isang ikot. Tapos sundan na natin si Batman kung saan tayo ikot. Maraming nag-join sa natin sa Philippine Arena. Mamaya mas makikita natin pagka lumabas tayo ng Philippine Arena. Ito kasi sama-sama yung mga nakatambay. Ito mga kasama din natin malaman kung sino-sino. Picture muna tayo bago tayo tumuloy sa ruta natin. At makita natin kung gaano karami yung ano. Sir, dala mo yung drone mo? Yan! At dyan natatapos ang ride natin. Maraming salamat. Yeah! Tama-tama, naka-assemble tayo. Huwag kakalimutan mo na nakasabihan ng mga Kastila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Hindi mag-skip ng ads. Ganda! Istorbo natin.
Ayun na, nakalabas na tayo ng Philippine Arena. Galing dito, di ko na alam kung saan ang ruta ni Sir Ronnie. Bahala na siya. May dadaanan tayong off-road eh. Kaya nung nag-post tayo ng Yaya Ride, sabi natin, ano, MTB or gravel. Ba, yan na. First time natin madadaanan to. Master, bagay na bagay ang bike mo ah. Bago ba yan? Ngayon ko na nakita yan ah. Tagal na ba yan? Pamigay mo na. Parapol natin. Oo, mamaya. Paano kaya nalaman ni Sir Ron itong ruta na to? Looban eh, pumasok ng bakuran. Nasagad natin yung dulo ng pila. Ang haba. Ang dami sumama. Maraming salamat sa inyo mga kapotpot. Sana mga gantong Yaya Ride natin, simple-simple lang pero rock. Marami pang kasunod to. Basta follow nyo lang ako, Ian Howe, sa Facebook, YouTube at Facebook. Kasi nga na Facebook. Basta doon ako nag-a-announce ng mga Yaya Rides. Haba, ano lang sila sa una, no? Sayang kung may drone sana, makikita mo haba. Oh, what a beautiful. Fairness, ang ganda ng ruta na to. Kung gusto nyo makita itong ruta to mga kapotpot, nasa Strava ko to. Naka-on yung Strava natin ngayon. Follow nyo lang ako, Ian Howe.
Tara, Lalabas sa baba. Master, paano mo na-discover to? Ito na yung niruta natin. Kung sinama ko na kayo dito. Sinama mo na ba kami dito? Oo. Ay, oo, naalala ko na. Grade 2 pa tayo nun. Oh, puro putik pa to. Oo, grade 2 pa tayo nun. Ito yung mga pandemic na dinadaanan ko. Oo nga, naalala. Hindi, Oo, may ano eh. wala. Yung dikin na yon. Hindi tayo doon dumaan. Galing tayo ng Pandinon. Oo nga. Hindi tayo doon dumaan. Tawid dagat, master. Eh, sa ano yun? Sa kabila yun. Dapat nagtaliptip tayo, no? Taliptip. O, Next time, susunod, taliptip. tayo. Tawid ilog. Master, di ba nagpalit na tayo pag dulo niya? Yan na kayang lahat. Andiyan na, Master. Pero hindi kami dumaan eh. Sarap magbang! Yan. Budol! Kaya naman na ano, dumadaan eh. Master, Okay ba ang ruta, master? okay na okay. Ano yan, mga nakita na ng paniki pa siya. Yan, Ducati. Ducati. Kayang-kaya mo yan, Master, MTBK. Nakamotor kasi. Kalahati lang. May siko pala. Kalahati lang ang kontrata. Paano? Sorry. Mapulbos. Oo, mag-loose. Kala ko makakandak master eh. Ay, hawak mo rito master eh, no? Hindi. Ano ipit? Tara. Okay, master, hawak. Ang humamon! Ang humamon! Bigay na yung bike ni Sir Noel. Nakahon. Basic! Gitna lang, gitna. Wala gusto mo mahon eh. No pressure eh. Yun. Kaya! Ang humamon! Bueno. Kaya! Mama! Yun! Ah! Dapat nagilid ka eh. O, gitna lang dapat. Puro gitna. Wala nang hiya-hiya. Tinutulak ka, nahirapan eh. Palaw the leader! Hindi na lang. Hindi natin sinunod.
Grabe challenge ito sir. Ultra great food. Ay, ultra budog challenge. Kaya sa tulak. Gumawa ng portal sa Batman. Hello, boy. Basic na basic. Tira, Sir Noel! Sir. Buhay pa, road fight ko. Boy pa, sir. Master, napatag lang daw eh. Yun, assemble muna tayo rito. At makapag-picture-picture muna. Drone ka rito, Master? Ha? Drone. No? Tara, natanaw, gutom na. I met you during the golden age of television shows like Parks and Recreation. You just ended a long-term thing, and there was just a fling, meant nothing, yet just a fling and meant nothing. Starfield sky, late September night, a twist of fate, your warm embrace. Yeah, I'm stuck on you, sir, stuck with me through all, through thick and thin, the mess we're in right now. We are having quite the ball, so you know I'm in it for the long haul. 'Cause stuck on you, sir, stuck with me through all. I fell for you so fast. When I turned to two, I thought you had fallen to a surface. Yun, back to the Bat Cave. Time check, 8:44. 25 kilometers din ha. Yung ikot na yun mula dito kanina sa Bat Cave hanggang pagbalik. Gusto namin mo i-welcome sa soft opening ng Ronnie's Bugawan. 20 pesos kada order. Mamaya may maniningin sa matibas. Hindi, biro lang. Salamat naman sa Ronnie para sa paalam sa isa nila. Kaya sa birthday niya, happy birthday to you! Wala nag-birthday. Birthday! Mabuhay ka, sir! Tumo! Ayan ang may birthday! Kaya may birthday! Happy birthday! Yeah. Okay, maraming salamat mga master. Salamat naman sa Ronnie, saka mga may bahay, saka mga chikitin na mga anak niya. Maraming salamat mga Ronnie Tison sa Kongreso. Tayo natin yung picture ni Sir Ronnie ha. O, ano muna? Thank you message muna kay Sir Ronnie. Ay, ang sarap po.
Sabi nyo, welcome to Ronnie's Lugawan. Welcome to Ronnie's Lugawan. Woo! Dito na, Master! Sir Ronnie, human drone. Alright, thank you, Master. Hindi naka-video, kayo pala naka-video. Balik na, baka dito na lang ha. Idol, thank you. Thank you, thank you. Ingat, thank you, thank you. Ingat kayo. Thank you, thank you. Master, sa Sunday ha. Next Sunday ulit, meron ulit. Sunday, patis tayo. Thank you po. Thank you. Master. Babalik tayo, Ron. Patis naman. Sa shop ulit, sa shop. Ano ang meet up? Sarap may pa. Ayun na, dyan na natapos ang ride natin. Parang ngayong araw. Grabe, ang daming participants. Hindi natin nabilang pero estimate ko mga 250 to 300. So, maraming salamat Sir Ronnie Dizon, sa kanyang may bahay, sa kanyang mga anak, at sa lahat ng mga kapatid na nagpunta. Magkakalimutan mo kasabihan mga sila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe at swerte. Hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertihin.